3, 2, 1. Kasi hati na natin. When atapang atao. Iting-ating ka. Good evening. Naina, ako lang ulit bago pasungong dito na baka makasusungan. Hello, Tad. Hello, kalansi si Ta. Uy, ingay. Kapaya. Bago may kaman, bari-bari nga tayo. Bari-bari. Ikagantay ka lubong. Wow! Na, nakasusunti kapas nila kayo. Hoy, ang nakapas dato'y uban. Ayan, Tad, good evening. Anya, di ba tayo managan mo? Pitong. Ang mga pitong. May sampun, ang mga pitong. Guapito. Guapito, wow. Bagay, pagbagay magkinyap tanagan mo, guapito. Tataka. Mano titawan ni Uncle Guapito? 50 daw. Naina, nagsapa ka mga nalungtutan. Di ka pa'y nagmarmala sa baka, kalanganang ka. 50 no titawan ng Uncle Guapito. Uncle Pitong. Nagabalak mo nga 53. Ay, awan! Ang muyot ni Sumaruno, kami natayanan. Awan mo, balak na ka nung 53. Naumang ang bibiyagaw. May stress siguro. Uncle Pitong, at asawa mo? Awan! Tapos naman talaga. Tanggapin. Na. Awan pa yung asawa. Nanipot ide. Awan na asawa may nga duwa ni Ingrid. Actually, si kami na duwa ni Ingrid, naging nasawa. Awan. Angkal, nagswerte ka no si kami ti masawang kinisuling ng laro na kanya. No siya ti masawang Uncle Guapito. Di ka pagtatrabahon ka pulos. Di ka paglablabaon. Di ka paglulutwag. Di ka pagdaldalusan yung nagtibalay. Di ka nga pag-ininawag. Gaglas nahan mo ang aramidan. Hang kamang mga. Matayo natin ang tax. Kung sa dumot, di bigutan. Angkal, no siya pa ti masawang pitaw. Di ka pulos pag sinsidaan iti baguon. Tapay. Ibusan ta kay Jasay. Nakarkaro matay ti sakay. Apa nga tadi ka nakasawa? Depende. Awan na ngayakin niya. Pinadamot ti na itigkul ni day. Awan Awang ka talaga tinailaw. Uy, virgin. Makakinod ka pa yung ata. Tinamag, kaya pa yung kasyan. Damdawagan me, tabaka si kami ti masawa ni Ingrid. Alangan po, ang mga asawa kami tanga makatakba. No dati nga kinabasit na suling ko siyang ti masawa na. Kakaasi lang dati no agaramig kami ti anak May. Abaya? Kakaasi nga mangigaw-gaw. Siya dahil, apagtagpal. Mayakit di ang Ingrid. Siyempre nag-make lang kayo. Masyado ti masawa na datoy. Talamang ipatong mo ang kas na post. Ay, naman ka kasla ka lagi palong ti tubo. Ulo eh. Wali-wali yun dyan. May katilang ka. Ano trabaho ng Kalpitaw? Sado. CBO! CBO. Ito ko tayong Ang trabaho. kaya. Oo, bata man kinapasin mo, CBO ka. Naina. Makakamat ko pa yung tatataw. Pinasin ka ng tatataw. Baka isang matikang kamatun na. CBO kayo dito ang tayo. Anong matawang kayo ng CBO? Naibulyo mo. Manong ang Ano tawag. ba yung pantong ka no? Ay, Ako madaman ti ex-boyfriend ko dito, ito ka manang. Well, CBO mo lang barangay tanaw. Ay. Nun na tayo. Kapay niya patay na. Ay na po na liptos. Tapay. Nagdilan kami nito, pag na iti pa. Kadato, no, dalayon. Iso nga si Kano, dagadil mo ang kanga pumanag na kalsada, maliptos ka mal. Ayan, kaltingan nga rin, hindi ka lang alam ng babae galing. At aramidong tayo. Kaming kunada, iti CBO, talaga nga na laim kin, awan tibutong na. Gusto nga na kami pagbutungan ni Ingin. Ang kami nga kararwa, ang angot kami kararwa. Natayan ka na, agay ayang tayo. May inataramigan tayo dito, yung angaw-angaw lang. Joke lang. Makisabay ka lang pinyamin ni Ingin na managagaw kami. Siya gayam ni Auntie nga Soleil. Siyak mo ni Auntie. Apay yan. Upo pa mo, tiramay na! Pinig na yan! Ulit! Basta mo di ba nagpala ni Ingin?
Abay na awang matikla. Ano dati ramay mo, Uncle Papito? Inborn. Di ba yung kalamom, ang sila ka lang isaloyo, trabong kasi ang tubo na nga. Wait, kasi siyempre tarabong ay kagsaring eh. Nagyan eh. Ninja Turtle! Ramay din Ninja Turtle kasi. Kas naman, tatagdag kita lang. Jimesa ka na, Jimesa. Makawan mo, Jimesa. Kumplito. Kumplito ng kaslalaya, agrarapang. Agoray ka, Uncle. Agang sa mo, dot mo, naglulukbog. Animal, di ko na, napandiyan tiramay na. Tama yan. Ang kalagay ayaw tayo na. Pakasti ka ni matulog ka. Kasi, Uncle. Agay ayam tayo. Ang consume kami ni Antikal Ingeng iti Ilocano South. Kanya man tinigamak na parte na magbaging idgamang matkinya na. Bueno, kas pangarikan, kinulting na. Dito. Dindong na. Uy, kaya natin Ay, pang-aasin. Among tilas ka ng igom datoy. Naipurti dis di kalma. Itilas ka ng igom mo datoy. Nakumatos. Ati na uti nga umbigom ti susuniingin nga duwa. Ay na, nangabak tiwiting. Kaste akal no kinulding ni suling tataulong kulding mo taulong no ingat inarabin na taparte ti bagbagin iso materamidan No kinya inungwang ka ungwang mo. Nang barangay suling at tinamang ano kaya kasi akal manipot ulong agpapababang uy ito na rin ang apo minatayan tumawa taman ti sos apa yan? at akikiam kasi akal bitaw manipot ulong agpapababang Uy, managpadigo! kaya kakarbo mo daw din managpadigo Ikaw mang ngarji iman Ay, na. tayo suma- Ang naman ako nga uya man data pukul mo. Pukula mo tide. Oo, nakastaki din yun. Ikaw mang ngarji iman ko. ay tayo kumansyon tayo dito Kasarong galing sa pinalunan ah. Hanibal ka na kato kami nga may guyod dati may kang slapag bulagak na ukol sus tinuro mo na datoy ka Ano tingnan, ikang kanto gamdaman ni pang merienda. well ayan Maestra, pasaw. Salam ba si Kambo? Salam ba si Kambo? Uy, salam! liwan ito Napalag na pasyal, iti balasa. Napalag na pasyal, iti balasa. Napalag na pasyal, unara, ay pito lumanunta. Lumanunta dito'y pitong ka ang tugaw ka. tugaw ako rin Nabiyang kamay. Nabiyang kamay. Di ka magawag kukukot eh. di magkuti kasla mo na kalputan na lawlawa tumugaw ka karoon ang kalpito Kapay. tugaw ka karoon ang sige tugaw ka lang dadyan tugaw ka ang tugaw ka Sa bagay magtungo natin, lalo bumasay. sige tingin niya ka di kayo mga pagtugawan di ka tingnan kalpito Ano ni Pex daw? Ano ni Pex? Pex. Nila kay Pex. Dati ng to Pex. Apa nga yung ingin kamay? Takanak ka raw Uy, nagkiting na shirt mo. nakapik-pik short Nangano man, wag. Taltalubal ka. noonas ko matati ko kabukbuko Hindi ka makulong. Kulong. loading Awang signal dito yung kamanang. i-restart ta Sige. Hindi ka makulong. Kulong. Kulong. kana kami lalas 12 Hindi ka makulong. Kulong. ay ngul Bes! Hindi ka magtaulo. Hindi ka magmadyulo na. Mas ano kinabati na sa mo ka natultog na kasgay ganang Ibang sa payang karet ibang tati kinamang bes. O dato. hindi ka makulong kasta ay natasignala Hindi ka makulong. ay
iniga. Pukul mo niya kasi. Bakit ako? Kinakatipipit siguro. Nagumot. Kaya mo magtubo tataw. Alay. At abuno na tata. Na kaya mo swiring no urea. Natuwa kaya. Mga makalaban dapat. Kaya. Siyempre. Hanggang magkabalas na tayo. Hey! Napanatakin niya ako. Hey! Kung pangbalas na. Kamakulong. Ulo. Hinigamak ulo. Di ko na di kansyon. Hinigamak ulo. Kunana hanak na imama. Hinigamak ulo. Nasa pinig ka lang mo ah. Kinabasi mo, ipalapal ka man ka. Ineng, nagmayang pati panangigdong kunin ko na. Hindi ako. Pwede na nga mapan na mo, imamaw. Law-law amin ang iguyog kinyamon, naranggas ka mo. Angkal. Angkal, hindi natin ba pati ulaw? Nyasawar na ka ulaw. Bibig, ay, hanggang mapalay. Alangan na kawa. Ineng, titiniluging gas. Nain, 52 anyos ka, agsasanga tauro mo, di ka pa mo parte bakpag eh. Itaning. Dito kayo, muging. Hinigamang muging. Ay mabay. Kapay ata problema ang kanya. Ano, kabaon na kay Nabo yun? Panabot tipla ka. Report na kakinig kapitan. Nanananana. O, ipagam ka na. Naina. Pukul ka na karudon. Ulbot ka pa kayo. O may pagparat. Ay usong. Medyo pipig sa ampas na. Hinigamang muging. Samay dito. Hinigamang muging. Ay nababalina. Hinigamang muging. Nakatayo ka pa rin. Pagkaya yung out. Hey. Mapasampo na yung pungtot ko dito. Ipusok na isa no. Kanya. Nagkiugar ka na. Kanya di ba patimugin mo? Babatin mo kay. Ayan, babati tapan. Babatin mo kay. Agong. Agong. Naglaing. Agong. Dito tayo agong. Naglaing. Inigamang agong. Naguray ka sila. Kaya, Nagangsag. miss ko ka nagtag. Naman ka nagpawihaw. Punasan ingay. Ano yung pinagigong na? Dapat ang tita punasan ta. Nagangsag mo punasan ta. Sige po ka punasan na niya. Ay, punasan na. Punasan ta garog. Ay, punasan ka. Punasan ta. Prado daw pangaramay mo. Ano ito ka mapalina? Mapalina. Tinay agong. Agong. Inigamang agong. Agong. Gamang agong. Agong. Gamang agong. Hoy. Inigamang agong. Agong. Matiltil ka dito. Punas na di foundation. Matiltil ka dito ingay. Inya di babati agong. Babatin ko kay siyempre si Bibig. Ang arga mabalin, alangan nga kawalong tingiwat ko. Dito ka niyo team. Di tayo timid. Dito ka team. Hinigamang timid. Ay maba. Baina. Sine. Hinigamang timid. Ay maba. Sabay mo na natugtong rin natin sa pingkaw. Inigamang tingin. Ay nagayo ka pa ay hayate.
Wala akong balaw. Sinipat na! Silog mo kaya. Silog. Inyan, di ba ba? Titimig. Bapak ni bibig. Ito, bibig. Uy, may kada bibig na dyan di karabo ko. Kaya di tunggad, Bes. Ito tayo tanggal. Nato yan, Bes. Makabutulak, di ba singala kaya? Inig ka magtunggad. Ate may isa, di pagbutul mo. O, di kumplita. O, ate sa atin, ate ang play. May makabutul ka karaw. Ang mo niya kagip-ipit na dyan tong. Ay, baba. Babaina. Inig ka magtunggad. Ay, baba. Salay. Ako. Aguray ka! Kas na lungnos na price. Inig ka magtinig. Ay, tingnan. Ay, baba. Tangin pitungtungan ito balit at timid ko. La, kayang kaladuldog. Ustaw! Inya ti sumaruno ti tim iti tengag. So, ditingay. Wow. Agsubli ka man tatimid daw. Tingnan natin ni Bes. Tadata niya tawag din natin. Dato niya tawag. Nagpas ti karabukuba. Ito ni Barukong. Barukong. Tumagal ka, Bes. Ito tayong barukong. Ang papagaro. Ito yung titay barukong. Takdal! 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 Nakataturaw! Ito tayong barukong. May Panginoon, nadanon lang dati pagbibiyang tubig. Agpili ka! Inya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Kanlawan mo yung kanigil. Singato. Nagtakatan awang mo tanong kangalugi. Ang kamadalagan ang kul, liingin at amo na ukol na. Ang kamangalugi dito yun Datang. Datang ka, pitong. Ngayon niya tinaramit ko, itabarukong mo, isumantaramidom, di barukong liingin Kaya mata. Inig ka makarukong. Pauyasan, Bes. Sini. Pauyasan. Diba? Basta di barangay tanong, gawang kabutang na. Wala, nadurso. Baina. Inig ka Inautot baru. Kartun. Kartun. Hindi lang naman. Kasi ako nagkakumit ay. Sige. Inautot. Kaya naman nakayot kanya. Pinaut ko jikin niya mo. Jikin niya naman ka. Kasla si kapay lugi Inautot baru. Ako nagut. Bakla mo lang. Sige, kartun. Alay-aling naligat ti mabibitin. Nasakit ti pusong. Kartun. Oh, dahil ito nga, kulit. Dahil anakas na ang tatag na ramay mo. Ay, mga Babae. inang rusak paro ko. Ay, Kapay ayatan. Inuwak baru. Ungo. oh, ano nga nariyot niya, ma? Kung nagbabakan to, magamin siya pa taga-jazz. Umong mo ta, inumang kan to. Uy, nene. Bakit bakit tinapste? Kas na bangking tilaban Madi nga, inumang kan to pa yan, nariyot din niya. Sige. Inuwak baru. Kasi hindi ka lumumot at makaungo ka. Ulitaw, oh. Inuwak baru. Lumto mo, kurego lang pinaka. Tagatong mo, ayaw na makagaga. Luluwang ipon niya sa mga. Bayan ka natin nagsusaw, awan sumagirat. Nalang muyo. Sige, sinang kulbes. Inuwak baru. Ayawan nga dito, DJ niya. Ang kamabalin ni Josh, kung kapos ka mo. Ano nga may tumbog na kakalong.
Inuwak baro ko. Ungaw! Ito lang nito nga. Dito lang tingay, balik yung bungay ko, baka to makagak mo may sina. Inuwak baro ko. Kiss mo na dyan. Yes! Inuwak baro ko. pusog. At tayo nanti pusog. Kitak man ta pusog mo. Bibig lang. Bibig lang. Nakita mo sinira mo. Naaguri ka. Na mga marunggay tayo tugtol ko. Agugtog na bigat. Apaya! Kadagdaga! Isabi mang mata pusog mo si kabakla. Nakuliyaw ka kadagdaga natin si kamay. Karurungot. Abi nga nga karurungot. Dato'y buok-buok na dato'y suling. Titawag na dito'y karong. Abi karong? Karugtong ng bulbol. Akaw, ayaw na pwede sa ating dugan, naraman mo. So, di ba, tutiko mo. Di ka ating dugan. Dito nga. Kasama ka sila, rating mo lang. Sige, dito yung lang tanil. Oh, dito yung tikot-tikotong. Kasi din mo. Mali kaya mata, among kaparong na mapalin dito, matakasin mo karoon di, oh. Bag man, may magtatang pangidugong, ah. Makagudwa nga dagos. Marinig ka magpusan. Tuksulin mo na. Kasi ko lang niyo. Gamang mo. Medyo imamag mo pa ah. Ay mababay na. Ay mababay na. Marinig ka magpusan. Ay alayo ka pa. Ay ayatay. Marinig ka magpusan. Ang kalapitaw, ingat iba pati pusod mo nga eh. Tatoy, ang sakit na makais is pusong. Pusong. Titay pusong, ako ka tabo pa. Pusong lang di gaman na. Ako ay gaman data kaputod ko tama agad at ang tagod na. Pusong ay sus, may sadangan lang. Panginoon, madanon ko dati patul-tulak. Pusong ay sus, may sadangan lang. Ako. Tatay pusong. Inigama. Awan ita ulo na. Awan. Dati baba. Apingin ka sa sinabi. Inigama. Hindi ka manangakan. Ado tinigama nga pusungaw. Inigama pusong. Dito yung pusong. Ay mababay na. Inigama pusong. Ay mababay na. Uris! Nagpipiksa mo! Mabitog ko dati, maukrag na kalauong. Ay, aday. Uy, bagam ka daw! Ay, mababaina. Nagatamay na, nagatamay na. Inya, ti babati, pusong. Nagatangan na, tagpipiso, tutudugan lang. Isaw-saw, tisos. Kikiam. Ano dyan, kikiam. Dito tayo, kikiam. Kikiam, datangan. Ano nang ipiangan na duwa kay taginig gumang. Ang kalalay nga, igaman natin ni utak mo. Iyapo mo na lalay. Nung kumalar, 5, taramay mo, alam kumami na. Upupa mo ka raw. Siguro dato yung nutungong pati babae dato yung idarunda, pagmultaon da, makatipid. Siyempre, imbis ka 4,000 ay 5,000 tibayadan na, 4,000 lang. Tapos pa mo lang ti may sipat. Makatipid ka, ali, agawaan ti sipat na sipat ti babae. Tanda, sinipan. Sige, di kan. Inigama. Inayak mo mga tinga. Mapainso na inginso na lang katagigol kita mo. Tinga! Tinga. Inigama. Tinga. Siya. Ang mga tipti babae. Tiptil niya. Inigama.
Tinig ka matingnan. Ay, di makatalunan. Tinig ka matingnan. Ay, di makatalunan. Talikod ka. Tinig ka matingnan. Ay, ito kapay. Tinig ka matingnan. Tinig, kasi mo kami tingnan. Iso ka di nga makasawa dato. Tsaka butang na kabo. Ayan, palakpakan tayo Manong Pitong. Ayan, salamat Kuya Pitong. Kamay saka nga ng paragsak na nag-kisay ti paitipi ladingit ti pamilya nga nasidnan. Ayan, sakbay tayo nga lipason. Aghay kamampay dyan ti YouTube video tayo. Tama palabas ti Manong Aldaw. Ada di kanton YouTube. Sika iti may isang representative iti barangay nga barangay Kawanang dyan ti YouTube video tayo. Malay mo may saka mo nga mapagasatan nga maikan dagiti followers and subscribers may ijay abroad. Ayan, once again, palakpakan tayo man apo ni Uncle Pitong. Ayan, Uncle Pitong, itulog ka kanya. Ayan, salamat inimbitan na kapag nakipag-participate ka. Salamat, Manong Pitong. Ayan, tatay, Uncle Pitong, sinundo da kayo dyan, tatay, tulog da kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Pitong, tay tulog men. Dagiti mga yak apo nga makipagtulog, ijay kailangan likod. Uncle Pitong, may liliw ka kanya ang pagpagkita mo ng pangamot ka na bubutong kami. When di kay kaya mo nga pabaklo, ipabalon ni Mutel. Nakalugong mo ay kalugong mo, ipabalon ni mo, tano di kang aglameng. At dapay medyas, ulos, tano di ka aglameng. At damat itadbikin niya mga kwarta, ay tayong paglapamasay nga dumanong din sa San Pedro. Ayan. Ijay iti umuluwanan na tayo, iti pagbintakan ti init. Alam natin kapag dati mo nabigat isang trees. Wow, ayan. Narudo. Dahil itulog na ka. Ay, lisyan nyo apo, tadakas nga may sagay. Ayan, barangay Tanod Apo, di ka man ng Riverside. Di masagit na dato, isurong na. Eh, pamilya ni Pitong, gagdadan nyo, di manong kano makakulipak-pakpay. Mga sikat ang pito ni Oy, mga pagkakit ang upay, Upay, di-styro, dilikot asak tayo sa laang. Uy, ito yung tulog na ka. Yan natin na, nakalungod, minaprimate. Krimit na to. Pinapay kaya. Baka tapay urayan na. Ayan, salamat. Ayan, thank you so much, Uncle Pitong, for being this morning. Ayan, thank you so much. Alin ka? Pinarabitan tayo. Apay kurang lualo na dato. Ay, tayo karoon ng passion, Uncle. Thank you so much. Ayan. Salamat, Uncle. Sapay lang kumata na saya at ipa kay Kariyang. Ay, undo, kadi ka nalasatan, Pitong. Alright, ayun na naman na po niya. First set miningin. Ang kami apo kawawit. Tagsubli kami manan apo damdama. Wen, hangkay pa ikaw awit apo. Tati pa ay iti bonggoy, iti suling downs ban, kata kayo tatangarabi, kasla halo-halo. Umununod umimimas, rumabrabi, kumintindas. Palakpakan tayo ng tiya suling. Salamat piningin. Salamat ng pag. Ayan, thank you, Auntie Soleng, and Auntie Cole, kainin. Ay, isang pagsalanta man ng garada po, dagini dance.